Magandang araw mga bros. Meron po ulit dito tayo na i-repair na ano po ito, spinner dryer po ito. So hindi ko na po pinakita kung paano ko binaklas. Sasabihin ko na lang po kung ano yung sintomas nito, kung ba't na-trace ko na sira ito. Ang sintomas po nito, kapag gagamitin nyo na dryer, pag saksak nyo, pag switch nyo ng on, tahimik lang siya, hindi siya umiikot, parang walang tunog. Pero pagka hinawakan nyo siya, nagbabibrate ng mahina, tapos umuugong din siya ng sobrang hina. So ang sira po nito, kaya ako to na-trace na nasira, ganito po yung pag-test niya kung sira siya. So sa tester po natin, nasa times 10 ko po nilagay para madali pong i-reading. Ang common po nito is kulay blue. So, sa blue tsaka sa red, reading sa tester. Hindi ganong focus yung sa tester, maliwanag ng konti para yan para kita yung sa tester niya. Blue and red, so may reading siya mga 8 ohms, mga ganon, sa times 10. Tapos pag nilipat dito sa black, dapat to more or less nasa 8 din siya, malapit din siya sa 8 ohms or 10 ohms. Kapag dinikit ko siya, wala siyang reading. So ibig sabihin po, putol itong kulay black niya, putol. Dapat may reading to. So kaya ako na-trace na nalaman na sira yung motor niya dahil dito sa pag-test natin ng continuity. Putol tong itim. Sa ibang mga motor, kasi nasabi ko kagad na ito yung common. Common, ibig sabihin ito yung nakakonekta sa live wire. Ito sa capacitor to. Kaya nalaman common to, dapat left and right nito may reading siya na manggagaling dito. Tapos sa motor naman, may nakalagay dito na kung alin yung common o alin yung sa capacitor. So sa case nitong motor na to, wala siyang nakalagay. O sa mga bago maggagawa or magta-try na maggawa ng spinner dryer po, huwag kayong bumase na kagad is merong nakalagay na guidelines dito kung saan yung common, kasi meron talaga kung minsan wala silang nilalagay. So kailangan marunong kayong gumamit ng tester para malaman nyo kung dito sa tatlo kung alin yung common. So kakalagin ko na po siya para mabilis lang. Habang kinakalag ko, just enjoy the beat. Para sakaling gaalangan kayo, baka hindi niya maibalik ng maayos, lagyan niya lang siya ng mark. Yan. Ibig sabihin siya yung magkakatapat, kung magkakalas-kalas man siya. Pero sa akin, kahit di ko na sana lalagyan, pero kailangan kong i-share yung technique para hindi siya may balik niya sa kung paano siya tinanggal.
Kailangan natin i-cut itong mga ito para makita natin kung saan banda na putol. Basta ang alam natin sa ngayon, itong block niya is putol siya. Parang may sunog siya mga boss. So mula dito sa dulo ng block hanggang sa dulo nitong parang may sunog. So buo siya hanggang dito. So usog pa tayo mga banda rito, baka may sunog siya. Mula sa dulo hanggang dito, buo pa rin siya. So usog pa ulit tayo doon, baka dito yung naputol niya. So eto mga bros, yung sira niya. Inaasahan ko sana putol lang dito sa may kulay black dito, pero hindi siya dito lang putol. So naputol siya hanggang dun sa may kalagitnaan dito, papunta dun sa may papunta na rito sa may winding niya. So mahirap na po talagang i-trace to. So dapat dito palitan na tong motor. Pero kung dito lang sana naputol, gagana pa. Hindi siya putol dito eh. Nakadikit siya. Connection nito papunta siya rito sa may winding na to. So mahirap na siya i-trace. Papalitan na lang yung motor niya para maayos ulit yung spindle dryer. Pero nandito na rin ito, kakalagin ko na rin itong buo. Pero ang suggest talaga rito is palitan. Lagyan na natin ang tie wrap to kasi hindi naman sira yung dalawa. Yung black lang naman ang hinahanap natin na naputol. So tatali na natin yung dalawa para hindi na maputol. So eto na po mga bros. So nasiraan ako ng loob kanina. Hindi ko na makita tong kaputol nito. Hindi ko talaga matrace kasi
hahanapin ko yung putol nito sa winding niya. So ang hatol ko sana dito, palitan na ng motor para magamit yung dryer. Ngayon may nakita ko nakahiwalay na wire. Ayan. So nilagay ko tong wire na to. Isip ko baka putol siya mula dun sa loob at ito yung connection niya. So tinester ko siya. So may reading siya na ang suspect ko is ito yung black. So ikinabit ko na yung black. So i-tester po natin. Common red. So ito, may reading talaga to yung kanina. Kanina yung black wala. So ito ang reading ng black. So meron siyang more than 5 ohms. More than 5 ohms. Sabihin natin 5 ohms siya. Tapos itong red tsaka black, may reading na siya ngayon. Meron siyang 2 ohms. So red tsaka black is 2 ohms. Tapos red and blue 7 ohms. 7 ohms siya kasi ito is 2 ohms, red and black. Kapag red and blue, so, more than 5 ohms, mga 6 ohms. Sabi natin 5 ohms lang to, 5 ohms, red and black. So kaya magiging 7 ohms siya. So 5 ohms plus 2 ohms equals, pag nilagay mo sa red and blue, magiging 7 siya. 7 or 8 ohms. Ayan. So tingin ko okay to. Hindi na natin pabibilin si customer ng motor na bago. Kala ko bibili siya ng bago. So try natin ikabit to. Lagyan na lang natin to ng ito para hindi siya ma-short. So susubukan natin ikabit kay customer. Babalik ko muna kasi pag hininang ko hindi siya dumidikit sa hinang dahil alloy kasi to, hindi siya tanso. So itong hinangan ko tanso, tapos alloy, hindi siya didikit. So ibubuhol ko na lang siya, kakat ko na lang to, tapos tatalo pa natin para maibuhol na lang.
flux po ito para dumikit yung hinang, kasi hindi tanso yung winding sa motor, hindi siya tanso eh. At least man lang yung copper ng wire malak siya. Ito yung naputol mga bros eh. Ito. So takpan na natin ito para hindi ma-short, kasi binaypass na natin siya. Ginamper natin dito sa kabila para makatipid si customer ng motor. Hindi na siya bibili, sa tingin ko din na siya bibili. Try natin. So para matest na good na yung motor, so ito lang kakabito sa capacitor. Yung reading niya is 2 ohms. Tapos lipat tayo sa, bitawan natin yung red.
tayo sa blue, sa common. 5 ohms. So pag binitawan natin yung black, pumunta tayo sa red, i-add nyo lang yung nakuha nating resistance sa black tsaka sa red. So 5 plus 2 equals 7 or 8 ohms yan. Kasi yung black at saka red 2 ohms. Black tsaka red 2 ohms. Black tsaka blue mahigit sa 5, so 6 ohms. So sabihin natin 5 ohms lang. 5 plus 2 7 dapat. So pag nilagay mo dito 7 or 8, ayan, 7 or 8 siya. So tingin ko buo na tong motor to, hindi na bibili ng motor si customer. Bros, hindi ko lang nakita yung schematic diagram kanina. Meron pala siya. Sinikot ko kanina, parang wala. Ito pala siya. Katupi lang. Ayan. So, tama yung sabi ko. Yung blue ang common. Tapos black and red sa capacitor yan. Ayun, may sign siya na capacitor sign. Ayan. Ito ganyan capacitor yan. Black and red. So, itong blue yung common. Ayan. Hit ko na. Enjoy the beat. Natin, hindi tayo nalilibig.
Ito yung putol kanina natin playground. Tara po, kabit na natin. Susubukan po natin kung gagana yung kinabit natin. So, ito kasi quality na talaga, niremedyohan lang natin. So, dito siya galing. Itong black sa capacitor. Tapos, itong blue yung common. Dito rin sa blue. Isa sa red capacitor din. So black and red capacitor. Sa capacitor. So kahit magkabaliktad naman to, pero sundan na natin yung standard na pagkakakabit niya. So, ito medyo mag-iingay ito kasi nakapreno. Subukan mo natin. Saksak na po natin. Brake. Tsaka yung capacitor po niya, palitin na yan. Pero dahil ang problema natin is yung motor ang niremedyo natin, so pinakita natin kung paano natin magagawa na itong motor na to is patapon na to eh. So dapat i-replace na lang. So swerte ng customer dahil nagawa natin ang paraan na remedyo. At mga bros, pwede natin gabit. At least gumana na. Salamat mga bros.